Ayun nga. Ay, ito Ruby Ana Traitor. Ayan. Ruby Ana Traitor. Kausap ka ako ng usap ka. English naman. Walang pauwian, pare. Nagkitindi ng punta. Walang gano'n. Wala din si tita. Ano siya like? Baka kasi tita Sen na favorite tita Sen. Hinahanap ka, uwi mo na. Uwi. Kuya Lando, kakanta daw si Muli. Ano sila? Asan yung lighter tayo? Hi ka muna. Hi ka muna. Pare. Hi ka muna. Ano yan? Ayan. Hi. Happy birthday! Pare, happy birthday sa anak mo. Hindi ka may birthday. Ayan. Ito. Birthday ho nila. Happy birthday! Salamat. Happy birthday! Pare. Oh. Birthday mo, Mare. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Eto mga tiya ko, mga marites. Hello! Ayan. Lahat mga dito positive siya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Hawakan mo anak, hawakan mo. Ito po ang may birthday. Ang susunod sa yapak ko. Magay ka, Mare. Mare, magay ka. Wish, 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 wish. Gusto na daw mag-birthday. Narinig ka sa akin. Sana po magkaboy pang kontray ko. Wala na! Yay! Mga marites! Matataka, walang katakot sa handakan. Ayan pa. Kain Kain na po. Kain na. Yung kasama nila. Isa Sana yun. nabubusugan, maghahapunan pa. Okay, Charlie na lang Kita ako. pinritohin na lang yun, ha. Huwag na kayo mag-away. Okay, bye guys. Ayun. Bye na. Bye na kayo. Kung kayo kumain, mag-subscribe muna lang kayo. Ay, Manik. Dahan lang. Walang hila. Oh, tabi kayo dyan na. May kukuha ng pagkain anak. Kuha na po kayo. Kote, kuha na. Ama. Kain na kayo. Kain na kayo. A few moments later. Yung happy birthday po kay Prince Aaron Jillian. Happy birthday siya na. Ayun, dito ko na po natapos yung video. Maraming salamat sa mga pumunta. Sana nabusog po sila lahat. Kaya po nabusog kayo. Ano sabi mo? Birthday. Hello. Papa Edlan. Uy, hindi na kayo! Best po sa lahat. I-service to all, i-service to all.